Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong araw ng Biyernes, March 7. Relocation site para sa mga naapektuhan ng demolition sa Anunas, Angeles City, inaayos na ng LGU. San Simon electoral aspirants sama-samang nangako para sa tapat at malinis na halalan. Mga produkto ng women entrepreneurs mabibili sa Robinsons Star Mills na hanggang March 9. Pope Francis nagpasalamat sa mga nagdasal para sa kanya. At Pampanga Giant Lanterns handang depensahan ang MPBL title para sa 2025 season. Nagkaisa mga magkakatunggaliang electoral aspirants sa San Simon, Pampanga para sa isang Unity Walk, Interfaith Rally at Peace Covenant signing. Ayon sa PNP, ito mano ay isang magandang sign para sa isang mapayapang eleksyon sa bayan. Pakinggan ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Kumpleto at on time ang mga electoral aspirants ng San Simon, Pampanga sa ikinasang Unity Walk ngayong Biyernes, March 7. Maaga silang nagtipon-tipon kasama ang ilan sa kanilang mga supporters sa Barangay San Jose Covered Court at naglakad patungong Nuestra Señora del Pilar Parish Church kung saan naman sila pumirma ng Peace Covenant. Layon ng aktibidad ang ipagkaisa ang lahat ng mga kandidato para sa isang layunin, ang magkaroon ng isang payapa at may integridad na halalan sa May 12. Napatunayan natin na lahat sila, angad po nila na magkaroon ng malinis na election. Ayon sa Deputy Chief of Police ng San Simon Municipal Police na si Captain Aldrin Soliman, nakakatuwa na very participative at sport ang mga aspirante lalo na't magkakatabi pa sila ng pwesto. This is a good sign po, no, na yung ina-aspire natin, parang nakikita na natin na 2025 election in San Simon will be safe at wala po tayong nakikita na kahit anong signs na pwedeng pagmulan po ng problema. Nanumpa naman ng Oath of Non-Partisanship ang mga representante ng ilang non-partisan groups kagaya ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, Department of Education o DepEd, Department of Interior and Local Governance o DILG at ilan mula sa mga religious groups. Isa-isa ring lumagda ang mga mayoral aspirants na sina incumbent Mayor JP Punsalan, Vice Mayor Dading Santos at former Vice Mayor Romel Bondoc. Masaya umano sila dahil bagamat magkakatunggali sa politika, nagkaisa sila sa isang layunin para sa bayan na nais nilang paglingkuran. Sana lahat ng kandidato ang mga yahayag ay mga plataforma. Kalimutan na yung lumang politika na paninira. Kasi doon po tayo sagahan ng tao kung ano yung gagawin natin kung sakaling tayo ay mananalo sa eleksyon. Masaya kasi kabalan bila eh. Balan-balan kami. Siyempre, burimi naman masantingan kayong balen. Talagang yung pamisan metong datang niya kayong balen sa saman. Miral niya kayo ng demokrasya talaga. Ang ding kandidato, Elila, mi papate-pate, makapisabi kami, makapipagbiruan kami rin kandidato. Kasi we have to show example ka rin tao na kaya kami, civil kami, ang pang professionals. So I feel very, very happy. Kasama rin sa mga nangako para sa mapayapang eleksyon ay ang kani-kanilang running mates para sa pagkabise alkalde at konsehal. Ang bawat lagda ay hindi lang bilang pakikiisa sa pagkakaroon ng isang malinis na eleksyon. Bagkus ito rin umano ay isang tanda ng kanilang commitment sa pagtalima sa mga itinakdang pamantayan ng Commission on Elections o COMELEC para sa tama at legal na pangangampanya. Paalala lang po, yung pong
nasa COMELEC resolution natin na tungkol po sa mga pagpo-post ng mga illegal mga campaign materials po nila, no? Kailangan po ay nasa tamang nasa designated common poster areas lang po. Panawagan rin ng COMELEC sa mga aspirante na iharap sa publiko ang kanilang mga plataporma upang masiguro na ang pagboto ay nakaayon sa kung ano ang kaya nilang gawin at hindi lang batay sa kanilang personalidad. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa nalalapit na 2025 midterm elections, naging sentro ng usapan ng kakayahan at kwalifikasyon ng mga kandidato lalo na ng mga tumatakbong senador. Sa programang Plataforma 2025 ng CLTV 36, binigyan diin ng mga bisitang eksperto sa larangan ng batas at halalan na hindi sapat ang pagkakaroon ng mabuting hangarin o malasakit sa bayan upang epektibong magampanan ang kanilang mga tungkulin. Ang buong detalye ihahatid ni Raymond Tasoy. Diretsahang sinabi ni Atty. Hener Endona ng Punto Central Luzon newspaper na mahalagang suriin ng mga kumakandidato sa 2025 midterm elections kung mayroon silang sapat na kakayahan at kahandaan para sa posisyon na kanilang tinatakbuhan. Sa programang Plataforma 2025 ng CLTV 36 nitong Miyerkules, March 5, ipinaliwanag ni Endona na hindi sapat ang mabuting hangarin o malasakit sa bayan upang maging isang epektibong leader. Talagang given issues na yun eh. Dapat may malasakit ka eh. Na dapat mabuti kang tao pagka kumandidato ka ng kahit anong posisyon. Pero yung kapasidad mo naman na magagawa mo ba ito o hindi ng tama, ng maayos, na hindi ka pagtatawanan, na hindi ka mamaliitin sa mga pinapakita mo, na hindi ka parang magiging clown doon. Bilang isang miyembro ng Integrated Bar of the Philippines, binigyang diin niya rin ang kahalagahan ng pagpapalawak ng kaalaman ng mga botante tungkol sa mga responsibilidad at gampanin ng mga halal na opisyal, partikular ang mga senador. Aniya, karamihan sa mga Pilipinong botante ang naniniwala na ang pangunahing tungkulin ng mga senador ay ang pamimigay ng ayuda o pagpapatayo ng mga infrastruktura gaya ng mga kalsada, paaralan at ospital. Kaugnay nito, ipinaliwanag niya na ang tunay nilang mandato ay hindi ang pagpapatupad ng proyekto, kundi ang paggawa ng mga batas na nagsisilbing pundasyon sa pagtatakda ng mga patakaran sa bansa. Ang trabaho talaga ng senador ay gumagawa ng batas, no? Ayon sa mga polisiya, no? Napakahalaga ng trabaho nila. So dapat naman ang ihalal talaga natin yung may kapasidad na gumawa ng batas. Sa ngayon naman si Atty. Elmo Duque, Assistant Regional Election Director ng COMELEC 3, sa mga naging pahayag ni Endona. Aniya, mahalaga na may sapat na kaalaman ang mga nahahalal na opisyal upang epektibo nilang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Gayunpaman, iginiit niya na walang umiiral na educational requirement para sa mga kumakandidato. Batay sa 1987 Saligang Batas ng Pilipinas, partikular sa Article 6 Section 3 para sa mga mambabatas, Article 7 Section 2 para sa Pangulo at Pangalawang Pangulo, ang pangunahing kwalifikasyon ay ang kakayahang bumasa at sumulat at walang binabanggit kaugnay ng kanilang educational attainment. So basta na-traverse noong tinatawag natin na kandidato yung basic qualification, able to read and write. So that is literacy, hindi po educational qualification ang hinahanap ng ating saligang batas. So hindi rin kami makapag-promulgate ng mga resolusyon na nagpapalawig doon sa provision ng Constitution. Hanggang sa literacy level lang po tayo. Yun lang po ang aking maisasabi dyan. Napakaganda sana natitingnan natin na yung mga maihahalal ay alam nila at angkop sila sa trabaho na kanilang tinatakbuhan. Ipinapakita nito na ang sistemang demokratiko ng Pilipinas ay nagbibigay ng pantay na pagkakataon sa lahat ng mamamayan na maging lingkod bayan. Ano man ang kanilang formal na edukasyon, basta't natutugon na nila ang pangunahing kwalifikasyon na itinakda ng saligang batas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News sa kabila ng mga umiiral na batas at programa para protektahan ng mga kababaihan. Patuloy pa rin ang paglaganap ng violence against women sa bansa. Marami pa rin ang nakakaranas ng pang-aabuso sa loob ng tahanan sa kanilang pinagtatrabahuhan at maging sa pampublikong espasyo. Dahil dito muling nananawagan ng mga grupo nagsusulong ng karapatan ng kababaihan para mas mahigpit na aksyon laban sa gender-based violence. Ang buong detalye panoorin sa report ni Ashley Punzalan. Sa kabila ng umiiral na batas at kampanya para sa violence against women o VAW, tila hindi pa rin natitigil ang paglaganap ng mga kaso ng pang-aabuso. Upang mas maunawaan ang lawak ng problemang ito, mahalagang balikan kung ano nga ba ang VAW at paano ito nakakaapekto sa buhay ng maraming kababaihan. Ang VAW ay isang uri ng karahasan na nagdudulot ng physical, sexual, emotional at psychological harm sa mga kababaihan. Ayon sa Philippine Commission on Women, ito ay isang lumalalang social issue ng bansa. Katunayan, noong 2023, nasa 8,055 na kaso sa bansa ang na-file sa Philippine National Police sa ilalim ng Republic Act No. 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Ngunit mahalagang tandaan na hindi pa rin tukoy ang eksaktong bilang dahil marami pa rin sa mga insidenteng ito ang hindi na ire-report sa mga otoridad. Ilan umano sa mga dahilan ay ang takot, kakulangan ng suporta at kawalan ng tiwala sa sistema ng hustisya. Para bigyang diin ang kahalagahan ng pangangalaga sa karapatan ng mga kababaihan at pagsugpo sa lahat ng uri ng diskriminasyon at karahasan, idineklara ang Marso bilang buwan ng mga kababaihan. Kaugnay nito, ang VAW ay isa lamang sa mga patuloy na nilalabanan ng iba't ibang women's rights groups gaya ng Babae Ako Party List at Gabriela Women's Party. Bagamat may mga umiiral na batas, naniniwala umano si Babae Ako Party List First Nominee Ria Canlas na kulang ang implementasyon sa mga ito, lalo na sa antas ng barangay. Siya properly implemented ng mga punong barangay. Siguro dahil, ewan ko ba kung may awa factor o dahil kaibigan sila or what, kasi ang pagkakaalam ko dapat ang bawsi. Once na ikaw ay nireport, dapat ikulong ang lalaki. No? Pero kung titignan natin, asan ba statistics? Bakit wala tayong makitang statistics? Dagdag niya, kailangan pag-aralan kung paano mas mapapatibay ang pagpapatupad ng mga batas upang mapahusay ang law enforcement strategies laban sa VAW. Para naman kay Gabriela Party List First Nominee at former Representative Sara Elago, kailangan tiyakin kung may mga gap o mga puwang sa mga batas na dapat mapunan. Makakatulong rin daw kung ma-empower ang mga kababaihan para matuto silang ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Yung panawagan natin para sa pondo, no, para sa mga serbisyo, para sa kababaihan, sa healthcare, sa education, housing, transportation, di ba? Yan yung mga pangkabuuan ng mga pangangailangan ng kababaihan, no, para talaga ma-uplift, hindi lang yung kanyang sarili, pero yung buhay, no, ng kanyang pamilya at ng buong komunidad. Gayunpaman, hindi lamang kababaihan ang dapat kumilos. Mahalaga rin daw ang papel ng mga kalalakihan sa pagsugpo ng VAW. Kailangan umanong wakasan ang kultura ng impunity o kawalan ng pananagutan ng mga nang-aabuso. Kung mabilis na umaabante, no, yung iba't ibang mga forms ng violence against women, dapat ganun din ka mas mabilis yung pag-abante ng pagsasama-sama natin para labanan ng abuso. Samantala, nanawagan naman sina Elago at Canlas sa bawat Pilipino, babae man o lalaki, na sama-samang tumindig laban sa gender-based violence sa bansa. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Mas palalawigin ng Commission on Elections o COMELEC ang kanilang kampanya para sa isang payapa at tahimik na 2025 national and local elections sa darating na Mayo. Ayon kay COMELEC Chairperson Attorney George Erwin Garcia, paigtingin nila ang mga ipinakakalat nilang checkpoints sa iba't ibang lugar kung may pagrespeto sa karapatan ng mga mamamayan. Inihayag din niya na dapat mawala ang lahat ng private armed group sa bansa at makumpiska ang lahat ng illegal firearms bagong simula ng campaign period para sa local position sa March 28. Dapat mas paigtingin namin yung lahat ng checkpoint, pero may pagrespeto sa karapatan ng mga kababayan natin. Dapat po yung lahat ng mga private armed groups
ay mawala sa ating bansa bago magtuloy o magkaroon ng tinatawag na campaign period ngayong March 28 para sa local. At the same time, dapat masamsam yung mga illegal firearms, yung mga deadly weapons na naglipa na sa ating bansa. At siyempre, bawat krimen na gagawin in relation to election, dapat ma-aresto, dapat mapoprosecute. Naniniwala lang ang sambayanan kapag may kilos at may aksyon ang law enforcement authorities natin. Anim na individual na nuubag sa Omnibus Election Code ang naaresto sa magkakahiwalay na bypass operation at COMELEC checkpoint nitong Martes, March 4. Ayon sa ulat kay Police Colonel Sator Edyong, ang Provincial Director ng Bulacan PPO, isang anti-drug operation isinagawa ng Malolos City Police Station bandang alas 3 ng hapon sa Barangay San Vicente, Malolos City. 5 sospek ang naaresto at nasamsam ang 16 na plastic sachet ng shabu na nagkakahalaga ng 204,000 pesos. Isang caliber 45 na barel na may 6 na bala at tinatayang buy bust money. Samantala, habang nagsagawa ang COMELEC ng COMELEC checkpoint ang Marilao Police Station sa Barangay Lambakin, Marilao, bandang 10:40 AM, isang lalaki ang naaresto matapos maaktuhang at may dalang caliber 22 na barel na walang serial number at may apat na bala. Sa kaunan na kinasuhan ng mga sospek ng paglabag ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act o RA 10591 o Illegal Possession of Firearm and Ammunition at Omnibus Election Code o gun ban. Samantala, patuloy naman na pinalalakas ng Bulacan PNP ang kampanya laban sa kriminalidad upang mapanatili ang kaligtasan ng publiko ngayong eleksyon. Umabot na sa 603 firearms na nakumpiska ng Police Regional Office o PRO3 sa iba't ibang lalawigan sa Central Luzon mula January 12 hanggang March 3, 2025. Alinsunod ito sa Revitalize Katok campaign ng Philippine National Police o PNP bilang paghahanda sa 2025 National and Local Elections sa May 12. Sa kabuuan, 599 sa mga ito ang short firearms habang 4 naman ang light weapons ayon sa Pro3. Pinakamaraming nakumpiska sa Nueva Ecija kung saan nasa 200 at 30 barel ang surrender. Matatandaang sinimulang ipinatupad ng nationwide gun ban noong January 12 at magtatagal hanggang June 11, 2025. Alinsunod po ito sa COMELEC Resolution number 11067 o ang Consolidated Resolution on the Rules and Regulations on the Prohibitions on the Bearing, Carrying of Transporting of Firearms and Other Deadly Weapons. Patuloy namang hinihikayat ng mga otoridad ang publiko na makipagtulungan sa kanila upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Personal nakipagpulong si Senatorial Candidate Representative Camille Villar sa ilang mga opisyal ng Liga ng mga Barangay at iba pang lokal na lideres sa mga probinsya ng Iloilo at Palawan sa March 4. Binigyan din niya ang mahalagang papel ng mga barangay na sa pagbibigay ng tulong at serbisyong pampubliko mula sa gobyerno patungo sa mga mamamayan. Kasabay nito, ipinresenta rin ni Villar ang kanyang mga advokasya. Alamin ang buong detalye sa report ni Raymond Tasoy. Sa hangaring mapalakas ang ugnayan sa pagitan ng gobyerno at mga barangay, nagtungo si Senatorial Candidate Camille Villar sa Iloilo at Palawan upang makipagdialogo sa mga opisyal ng Liga ng mga Barangay at iba pang lokal na lider. Sa kanyang talumpati sa Iloilo Convention Center para sa Liga ng mga Barangay ng Cebu nitong Martes, March 4, binigyan din ni Villar ang mahalagang papel ng mga barangay sa paghatid ng serbisyo ng gobyerno sa mga mamamayan. Ayon sa kanya, ang 42,000 na barangay sa buong bansa ang nagsisilbing tulay ng pamahalaan sa mga komunidad.
Kaya naman isa sa kanyang mga pangunahing advokasya bilang senatorial candidate ang pagpapalakas ng barangay units, pagbibigay ng dagdag na benepisyo sa mga barangay workers, at pagsusulong ng mga batas na magbibigay ng mas maraming oportunidad sa trabaho, kabuhayan at pabahay para sa bawat Pilipino. Matapos ang pagtitipon sa Iloilo, nagtungo naman si Villar sa Capiz para sa isang motorcade at pagpupulong kasama ang mga lokal na mga barangay ng Cavite sa Puerto Princesa, Palawan. Si Villar ay bahagi ng senatorial slate na inendorso ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng Partidong Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng administrasyon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita nito nakaraang linggo.
Nagbabalik ang CLTV 36 para naman po sa balitang sports, ihahatid ni Kelo Makapinlak. Opisyal na ang inanunsyo ng Pampanga Giant Lanterns ang kanilang 15-man lineup para sa darating na 2025 Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL season. Matapos ang matagumpay nilang back-to-back MPBL championships noong 2023 at 2024, determinado ang kupunan na mapanatili ang kanilang MPBL supremacy at makuha ang ikatlong sunod na kampyonato. Matatandaang lumipat na si Justin Baltazar sa Converge Fiber Xers ng PBA matapos pangunahan ng back-to-back MPBL titles ng Pampanga Giant Lanterns noong 2023 at 2024. Sa kabila nito, patuloy ang paghahanda ng kupunan para sa bagong season at inaasahang maglalabas din sila ng listahan ng mga reserve players sa mga susunod na araw. Kalo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Nilalakad na ng city government ng Angeles ang relocation site para sa mga residente ng Barangay Anunas na nawala ng bahay dahil sa nangyaring demolisyon. Mula sa dating 45 square meters na lote, ginawa ng 50 square meters ang lupang ibibigay sa mga benepisyaryo. Sa kabila nito, may panawagan pa rin sa pamahalaan ng mga kababayan nating nawala ng tirahan. Magbabalita si Liana Canilao. Buhat pa noong 2023, nasundan na ng CLTV 36 News ang sitwasyong kinaharap ng mga residente sa Sitio Balubad, Barangay Anunas, Angeles City. Mula sa kanilang pagbabarikada sa 73 hectares na lupa noong September 2023 hanggang sa nangyaring demolisyon sa kanilang mga ari-arian noong March 2024, nasubaybay ng CLTV 36 ang kanilang pagkikibaka sa lupang kanilang tinitirhan at sinasaka. Matatanda ang isang writ of execution ng demolisyon na ibinaba ng Department of Agrarian Reform Adjudication Board o DARAB. Ito ay pabor sa claimant ng lupa na Clark Hills Properties Corporation. Makalipas ang isang taon, kinumusta ng CLTV 36 News sa mga apektadong residente. Ayon kay Mary Joy Paragas, tagapagsalita ng Anunas United Farmers Settlers Descendants Association, nagsusumamo raw ang ilan sa kanila dahil sa hirap na paghahanap ng trabaho. Hanggang sa kasalukuyan, nangungupahan pa rin daw sila at ang iba namin napilitan pang tumira sa ilalim ng tula. Tapos walang maayos na trabaho, gawa ng yung iba, yun nga lang pong pagsasaka ng kamote tsaka ng mga ibang crop doon sa lugar, yun po yung talagang trabaho nila. Yun lang po ang alam din, kaya nahihirapan po sila na humanap ng maayos na pagkakakitaan talaga. Samantala, matatandaan lang ako si Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. na hindi niya iiwanan ang mga apektadong residente. Bukod at higit pa sa financial assistance, na-identify na rin ng lokal na pamahalaan ng relocation site sa Magalang para sa kanila. Una po yung 3.2 hectares na bayaran na po ng city last year. Now, within next month, babayaran na po namin yung other half po niya. So all in all, if I'm not mistaken, is 7.6 hectares. Makatatanggap daw ang tinatayang nasa 6 na ang pamilya ng tig 50 square meter na lupa. Inaayos na rin daw ang mga papel at sa oras na okay na, mag-i-issue raw ang LGU ng Certificate of Land Award. Coordinated naman po. Ngayon po, dati po kasi 45 square meters lang ang pinamimigay, which is nakaayon po sa NHA. Ngayon, nag-demand po yung mga nasalanta po ng demolition, ginawa po ni Mayor ng 50 square meter po. Sa kabila ng nasabing development, may pakiusap pa rin ang mga residente. Actually, ma'am, yung explanation po doon, lupa lang siya, na lalagyan lang ng daan, lalagyan ng tubig, ilaw, yung mga access po na po pwedeng magamit lang. Pero doon po sa bahay, wala pong napag-usapan kundi talagang lupa lang at babayaran po namin. Kumbaga, maglalabas ang LGU ng pambayad doon sa lot owner para bilhin yung property. Then kami naman po, na kumbaga yung relocation na tinatawag nga nila ipapamahagi sa amin, mambabayaran pa din po namin. Ayon kay Paragas, payable daw ang lote sa loob ng 10 taon na aabot sa 20,000 pesos. Hiling pa nila, sana ay matulungan sila ng lokal na pamahalaan maging sa pagtatayo lang ng kubo. Sana matulungan din kami dun sa kahit man lang ma'am yung pantayong kubo na sinasabi para po talaga makapag-umpisa kami. Kasi ma'am, kung lupa lang yung ibibigay, tapos wala din po kaming kakayahan na bumili pa na pwedeng itayo doon. Yun po yung isa pang inaalala namin, kaso hindi naman din po namin maipilit sa city dahil nga po kumbaga
nabanggit din po doon na ibinigay na yung kanang kamay, Yes. wag na naming hilingin yung kaliwa. Yun po yung terminong ginamit. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Matagumpay na nakuha ng Pampanga 3 Electric Cooperative Incorporated linemen ang kampyonato sa 2025 Central Luzon's Linesman Rodeo Competition. Ginanap ang unang patimpalak sa Kapas Tarlac nitong Lunes, March 3. Sa 13 electric cooperatives mula sa rehiyon na lumahok dito, itinanghal na overall champion ng Pelco 3. Champion din ang grupo sa pole climbing relay category at first placer naman sa conductor riding at pole dressing categories. Nagpasalamat naman ang kooperatiba sa pagsusumikap ng mga ito bilang mga sundalo ng pailaw. Ito umano ay isang patunay ng kanilang husay, tapang at dedikasyon. Aktibong lumahok ang Pelco 2 sa Fire Prevention Month motorcade sa Guagua at Bacolor bilang suporta sa kampanya ng Bureau of Fire Protection. Sa loob ng 2 araw, umikot ang motorcade sa lungsod ng Guagua at Bacolor upang palaganapin ng kaalaman ng mga residente at hikayatin ang komunidad na maging mas maingat at handa sa anumang insidente ng sunog. Sa temang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Layunin ng inisyatiba na paalalahanan ng publiko sa kahalagahan ng fire safety at ang papel ng bawat isa sa pag-iwas sa sakuna. Patuloy ang suporta ng Pelco 2 sa BFP upang matiyak ang kaligtasan ng bawat pamilya at maiwasan ang trahedyang dulot ng sunog. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon kay Rogelio Reyes, ang weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Magandang hapon po, ito pa magiging lagay ng pagtayan naman na magiging lagay ng panahon sa susunod 24 oras ngayong araw ng Biyernes, Marso 7, 2025. Patuloy po magkakaroon ng maganda at maliwalas, mainit na panahon ng malaking bahagi ng bansa. Silain po patuloy na nakakaapekto sa eastern section ng Northern Central Luzon. Dahil po dito, ang mainland Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Apayao, Kalinga, gulo. Dahil po sa Inilabas na ng Apple ang kanilang latest model na MacBook Air. Mayroong M4 chip, Apple Intelligence at panibagong kulay na sky blue. Batay pa sa website ng Apple, umaabot ng hanggang 18 hours ang battery life ng bagong laptop. May 12 MP center stage camera at pinapagana ng latest software na macOS Sequoia. May Apple Intelligence din umano ang MacBook Air, kung saan makikita ang features tulad ng Image Playground, Genmoji at Writing Tools. Mas matalino na rin daw si Siri sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa Mac. Available ang laptop na ito sa dalawang sizes, 13-inch at 15-inch, at sa 4 na kulay, Sky Blue, Midnight Starlight at Silver. Nagsisimula ang presyo nito sa halagang $999 at $1,199, $100 sa mas mababa kaysa sa panimulang presyo sa nakaraang taon o nakaraang bersyon. Maaari na mag-pre-order at opisyal na magiging available ito simula March 12, 2025. Ngunit wala pang tiyak na petsa ang pagdating nito sa Pilipinas. Bilang suporta sa mga babaeng micro at small business owner, inilunsad ng City Tourism and Investment Promotion Office ng San Fernando, Pampanga ang Women Entrepreneur Trade Fair sa Robinson Star Mills. Kung ano-ano mga mabibili sa nasabing fair at kung hanggang kailan ito bukas, alamin ito sa report ni Danny Cagino. Dahil sa patuloy na pagbabago ng Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Balikan po natin ang balitang naputol kanina bilang suporta sa mga babaeng micro at small business owner. Inilunsad ng City Tourism and Investment Promotion Office ng San Fernando, Pampanga ang Women Entrepreneur Trade Fair sa Robinson Star Mills. Kung ano-ano ang mga mabibili sa nasabing fair at kung hanggang kailan ito bukas, alamin natin sa report ni Danica Gino. Dahil sa patuloy na pagbabago ng panahon at ekonomiya, mas lalong nagiging mahalaga para sa mga babae ang pagkakaroon ng sariling mapagkakakitaan. Sa harap ng lumalalang kahirapan at lumalawak na gender equality movement, patunay ang maraming pag-aaral na ang financial independence ng mga kababaihan ay isang susi sa mas maunlad at mas pantay na lipunan. Bunsod nito inilunsad ng City Tourism and Investment Promotion Office o CTIPO ng San Fernando, Pampanga ang Women Entrepreneur Trade Fair sa Robinson Mall, Pampanga. Tatagal ito hanggang sa Linggo, March 9. Taunang aktibidad ito na isinasagawa ng tanggapan bilang pakikiisa sa National Women's Month. Layunin ng nasabing aktibidad ang maipakita ang iba't ibang local products na gawa ng mga kababaihan ng San Fernando. Tampok dito ang ilan sa mga sikat na pangalan pagdating sa local brands gaya ng Cabarro Collections, Elenas at marami pang iba. Makikita din sa trade fair ang mga produkto ng Wear Kapampangan at ang kahangahangang gawa ng mga inmates mula sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP ng San Fernando. Ayon sa organizers ng event, ito ay isang paraan upang matulungan ang mga kababaihan na magkaroon ng stable at sustainable na kita mula sa kanilang negosyo at makatulong sa kanilang pamilya at komunidad. Base sa datos na inilabas ng Department of Trade and Industry o DTI noong 2022, humigit kumulang 60% ng smalls and medium enterprises o MSEs sa Pilipinas ang pinamumunuan o pagmamay-ari ng mga kababaihan. Gaya na lamang ni Lovelyn Ocampo Garcia, isang may bahay at may 2 anak. Madalas umanong nakikilahok si Garcia sa trade fair na siyang nakatulong upang mas makilala ang kanilang produkto. Nakatulong siya unang-una financially, no? Kasi bukod sa meron akong corporate job, meron akong napagdadagdag na nakita na natutulong ko sa aking asawa, no? Hindi lang siya. Yung sa hirap ng buhay kasi ngayon, hindi pwedeng one income family lang kayo. Yun yung una, no, financial. Pangalawa, pang-boost ng self-confidence, no? Dahil nakakatulong ka, meron kang sarili mong pera. Pangatlo, nakakapagpasaya siya sa akin bilang babae kasi nagagawa ko yung passion ko, which is really to look for products na pwedeng mabenta sa market na at an affordable rate. Pasasalamat na rin sa suportang binigay sa amin kasi nga talagang nag-start kami 8 years ago sa mga ganitong mga bazaars, no, na pinagsama-sama yung iba-ibang mga kababaihan na may passion, no, to earn their money on their own, gano'n, and to help their family, to provide more for their family. Dagdag pa ni Garcia, mas madali ang kumita kung mahal mo ang iyong ginagawa. Isa rin sa lumahok si Janet Muñoz ang nagpauso ng mga kasuotang gawa sa katsa. Bagamat nakilala na ito sa buong Pampanga, hindi pa rin sila tumitigil sa pagsali sa mga trade fair. Actually, bago pa lang po siya. Mag-start kaya po last September 2024. So wala kaya pang 1 year. Pero very grateful sa DTI and LGU for the support. Majority of the people who are coming here, syempre from Pampanga, di ba? So, malaking tulong po siya na makilala po yung homegrown brand sa iba-ibang mga tao dito sa Pampanga. At the same time, gusto kasi namin syempre i-promote muna dito sa Pampanga before siya ma-promote sa ibang mga lugar. So, by partnering with the LGU, we're given free exposure po. Ayon din kay Muñoz, dapat baguhin ang kaisipan na ang mga babae ay dapat lamang manatili sa bahay at gumawa ng mga gawaing bahay. Yes, actually yun yung kailangan i-debunk natin na di ba? Kasi before, kapag babae ka, sasabihan kayang kambal manesya ka nga nakadan So, the modern Filipina, actually, mga modern Kapampangan especially, ang masanting is ditak-ditak magilang empowered.
as entrepreneurs, of course. So hindi lang tayo naiiwan sa bahay, nag-aalaga ng bata. Of course, that's part of being a woman, no? Yung pag-aalaga ng mga anak. But aside from that, yung fulfillment also. Pinayuhan din ni Muñoz ang mga kapwa niya babae na huwag matakot sumubok pasukin ang pagnenegosyo dahil malaki ang maitutulong nito sa pag-boost ng self-confidence pati na rin sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Danica Gino, CLTV 36 News. With its sleek design and a much larger space, the all-new Geely Coolray 2025 Sports Plus proves that you can cruise with style at a very reasonable price. Pero worth it nga kaya ang hype na ito para dito? Alamin natin kung paano nito kaya makipagsabayan sa mga mamahaling brand kasama ang business manager ng Geely Bacolor na si Mark Angelo Usman. Yung Coolray namin, yung itsura niya, different dito sa bagong ngayon. Dahil facelifted to. So marami siyang binago. Including dito sa hood, meron siyang nakalagay na parang black mesh na dito na nilagay nila as accessories. Sa mismong gulong niya, same, nag-iba rin yung itsura. Including yung tailgate niya. Mamaya papakita natin kung ano yung itsura nung sa likod niya. Pero seamless na yung ilaw niya, hindi katulad dati. Yung ilaw niya kasi is separately dun sa dalawa. Sa loob naman, yes, nagbago din yung loob niya dahil mas naging sporty look yung kanyang style. Sa seat pa lang, makikita mo na sporty leather na yung nilagay nila. Including dun sa multi-info display niya, kung dati separately yung dalawang infotainment and multimeter cluster, ngayon kasi in-integrate nila yung dalawa. So later, papakita din natin kung ano yung itsura ng multimeter and infotainment na naka-integrated. Right now, ang current deals ni Coolray Sport Plus is nasa 35,000 ang down payment. All in na yon. So, free na yung insurance, shuttle mortgage, and LTO registration. Yung monthly natin or monthly amortization natin for 5 years is amounting to 26,900 pesos. Ang presyo natin kay Coolray is 1,299,000. Meron siyang promo discount na 70,000. Ngayon, merong ongoing promo si Coolray Sport Plus. Actually, all Coolray variants are now ongoing with the ongoing promo of if makapag-reserve ang mga user or yung mga interested buyer kay Coolray sa Coolray Plus namin, meron siyang additional 20,000 na voucher para kung sakaling ile-less yun so down payment, pwede. Yung promo duration natin from nag-start siya ng February 13 hanggang March 31 na siya. Yung LGC Cares, yes, included na yung LGC Cares kasama sa, syempre, program ni LGC yon. So, yung 24/7 na LGC Cares program, kasama lahat yung mga unit natin dyan. You can reach us at 0918-854-2766 and look for yours truly, Mark Angelo Usman. And also inviting all the interested buyers for the Coolray Sport Plus na pumunta sa dealership located at Osebad Santos Avenue, Barangay Macabacle, Bacolor, Pampanga, beside Max's Restaurant po. For the advantages of the all-new Coolray, for the safety, superb ang safety nito dahil doon sa 360 camera or yung all sides ng camera. Ngayon, upgraded version siya. Naging 540 degrees camera. So, pati yung transparent view, makikita na natin sa sasakyan ngayon. Bali, yung transparent view, additional na features yun, makikita mo yung underneath ng sasakyan mo. For the safety pa rin, 6 SRSA airbags yung included sa unit natin. For the upgrades, dadagdagan ko na din. Ang upgrade natin from 3-cylinder na currently
previously na unit, ngayon 4-cylinder na siya. So, dun sa horsepower na dati is 177, I think 1.5 pa rin siya. Kaya lang 4-cylinder na siya. Dati kasi, we have 3-cylinder pero turbocharged. Right now, 4-cylinder and turbocharged din. Hindi ka nabibitin dahil meron siyang 3 different driving modes, which is the sport mode, the eco mode, and the comfort mode. Ang masasabi ko lang kay Coolray Sport Plus, value for money yung magiget mo dito. Kasi worth yung 1,299,000 for this car. Kasi makukuha mo to sa ibang brand for the amount of 2 million, I think. Sa Coolray, 1,299,000 lang. Get mo yung mga smart features, yung future features na napadating ngayon sa mga ibang brands. So sa mga families out there, I'm inviting you to have a look on our Geely Coolray Sport Plus. Kung gusto na ninyong i-upgrade ang mga sedan natin into a compact SUV, I think this is the time na ma-check nyo yung ating Coolray Sport. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si JM De Jesus. Maraming salamat at happy weekend.